What's up mga ka-herp? Dito kami sa beach, Sabang Beach. Yan. So dito na kami sa sa Kalutuan. Nakatulog ako eh. Almost 2 hours yung biyahe namin mula Valenzuela hanggang dito. Ito, Cabalera. Cabalera. Tapos kakaliwa ka from Kabanatuan na. Kakain lang kami, tapos pakapsaw na. Tapos kami kumain mga herb, mga tropa ko nga pala, si Paring Rodel, yan. Solid yan, solid tropa yun. Tapos kami kumain na konti doon yung mga kasama namin, tapos take up na ulit kami from diretso namin Baler kasi ito lang naman yung first namin. First overstop namin, kaya see you in Baler. Peace. One eternity later. What's up mga ka-herp? Dito kami sa sa Baleten, tinatawag nila. Sa Baler, Aurora Baler. Yan, puntahan na namin sa mismong malapit. Two hours later. What's up mga ka-herp? Dito kami sa beach, Sabang Beach. Yan. Time check, 7:44. Picture. 1, 2, 1, 2. Ay, hindi nakabot. Tara, na boys, dali. Napakangas sa kalon. Napakaganda. Let's go to swimming! A few moments later. Sarap mag-surf. Kaya lang, hirap. Hirap pag balance. Namin. Kung gusto nyo mag-surf mga ka-herp, 350 per session. Hindi ka naman nila, bibitawan lang kang pinautututo. Yan na lang sa akin ha. Sarap bumalik dito. Ito lang. Katawan ko. Sa kalon. Hindi pa agad. Hindi pa kagad. Nakakadig mag-surfing.
So, day 2 na kami sa Aurora Baler. Salad. Sure, sour. Sure. Bugol pa ako. Okay, ulat pa. Day 2 namin sa Aurora Baler. Sabang Beach tawag dito. Tulog yung mga kasama. Ayoko na matulog. Gusto ko mag-enjoy. Mamaya po tayo beach. Inaantay ko lang gusto mga kasama. Dip lang ako. So, mamaya may pupunta pa kami sa station, tapos yung mga pasalubong punta din namin. Tignan natin yung ano yung mga specialty dito sa Baler. A few inches later. Kita! Termitan. Dun sa vlog ni Drew, ito yung ano, ito yung 7 pamilya. Am I correct? Kung sila yung, nung time ng tsunami, sila yung nakaligtas. Kaya sila yung, sila na yung ano, yung bumuo ng angkan ng ano, ng Baler. Sila yung naparami, sila yung nagpano. Yun yung naaraw ko kayo na sa Johnny Drew. Yun nga mga ka-ERP, maraming salamat sa kung kapanood ng video ko. For more videos, please subscribe and like para updated tayo sa mga videos natin. And marami pa tayong pa-vlog. Comment lang kayo kung ano gusto nyo i-vlog natin. Pwede. Mapasa natin. Thank you, Vlog Hero. Thank you po. Peace. Wala na lang nag-iiba. Hindi mo ba napapansin? Naghahanap lang na mamasid ang mga mata sa iyong kinalalagyan. Pati kaya tayo gumala? Trip mo ba sumama? Gusto mo kinakawanan mo yan? Lasing yan, ito yun. Kala pag lasing yan.
Bigat ng katawan eh. Hindi mamalak namin, hindi pa lang palit. Kaya talaga magandang pumasok dito. Napakasipag niya ito. Oo, napakasipag oh. Kalating ano lang yan. Kalating lang yan. Kalating lang. Hindi lang. Nung rice. Yaki, di ba kalati lang yan? Wala ka rin. Hindi, para sa yung ano, yung sa opo, yung may yung hangin. Yung hangin. Seryoso mo ka? Seryoso mo ka? Tama na. Dito na. Na. Oo. Pwede naman talaga dun eh.